Buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat po ng Luke chapter 8, beginning in verse 22 down to the last verse, verse 56. Pag-aralan natin ang mga pangyayari sa panahon ng ating Panginoong Kristo during the time of His earthly ministry. At sa umagang ito, pag-aralan po natin yung pananampalataya. So muli ay magkaroon tayo ng babasahin ko na lang, sundan nyo na lang ako ng tahimik, Babasahin ko beginning verse 22 down to verse 56. Ito ang sabi ng Biblia, chapter 8, book of Luke. Now it came to pass on a certain day that he went into a ship with his disciples, and he said unto them, Let us go over unto the other side of the lake. And they launched forth. But as they said, they fell asleep, and there came down a storm of wind on the lake, and they were filled with water and were in jeopardy. And they came to him and awoke him, saying, Master, Master, we perish. Then he arose and rebuked the wind and the raging of the water, and they ceased, and there was a calm. And he said unto them, Where is your faith? And they being afraid wondered, saying one to another, What manner of man is this? For he commanded even the winds and water, and they obeyed him. Verse 26, And they arrived at the country of Gadarenes, which is over against Galilee. And when he went forth to land, there met him out of the city a certain man, which had devils long time, and wear no clothes, neither abode in any house, but in the tombs. When he saw Jesus, he cried out and fell down before him, and with a loud voice said, What have I done with thee, Jesus, thou Son of God Most High? I beseech thee, torment me not. For he had commanded the unclean spirit to come out of the man, for oftentimes it had caught him, and he was kept bound with chains and fetters, and brake the bonds, and was driven of the devil into the wilderness. And Jesus asked him, saying, What is thy name? And he said, Legions, because many devils were entered into him. And they besought him that he would not command them to go out into the deep. And there was there a herd of many swine feeding on the mountain, and they besought him that he would suffer them to enter into them, and he suffered them. Then went the devils out of the man, and entered into the swine, and the herd ran violently down a steep place into the lake, and were choked. When they that fed them saw what was done, they fled, and went and told it in the city and in the country. Then they went out to see what was done, and came to Jesus, and found the man, out of whom the devils were departed, sitting at the feet of Jesus, clothed and in his right mind, and they were afraid. They also which saw it told them by what means he who was possessed of the devil was healed. Then the whole multitude of the country, all the Gadarenes round about, besought him to depart from them, for they were taken with great fear, and he went up into the ship and returned back again. Now the man out of whom the devils were departed besought him that he might be with him, but Jesus sent him away, saying, Return to thine own house, and show how great things God hath done unto thee. And he went his way, and published throughout the whole city how great things Jesus had done unto him. And it came to pass that when Jesus was returned, the people gladly received him, for they were all waiting for him. And behold, there came a man named Jairus, and he was a ruler of the synagogue. And he fell down at Jesus' feet, and besought him that he would come into his house. For he had one only daughter, about 12 years of age, and she lay dying. But as he went, the people thronged him, and a woman having an issue of blood 12 years, which had spent all her living upon physicians, neither could be healed of any, came behind him and touched the border of his garment, and immediately her issue of blood stanched. And Jesus said, Who touched me? When all denied, Peter and they that were with him said, Master, the multitude throng thee, and pressed thee, and sayest thou, Who touched me? And Jesus said, Somebody had touched me, for I perceive that virtue is gone out of me. And when the woman saw that she was not hid, she came trembling and falling down before him. She declared unto him before all the people for what cause she had touched him, and how she was healed immediately. And he said unto her, Daughter, be of good comfort, thy faith hath made thee whole, go in peace. While he yet spake, there cometh one from the ruler of the synagogue,
house, saying to him, Thy daughter is dead, trouble not the master. But when Jesus heard it, he answered him, saying, Fear not, believe only, and she shall be made whole. When he came into the house, he suffered no man to go in, save Peter and James and John, and the father and the mother of the maiden. Verse 52. And all wept and bewailed her, but he said, Weep not, she is not dead, but sleepeth. And they laughed him to scorn, knowing that she was dead. And he put them all out, took her by the hand, and called, saying, Maid, arise. And her spirit came again, and she rose straightway, and he commanded to give her meat. Her parents were astonished, but he charged them that they should tell no man what was done. Tayo manalangin. Amang Banal na sa langit, muli kami nagpapasalamat sa inyo sa pagpupuri, pagsamba sa inyo, sa pag-aawitan, sa pananalangin, pagbigay ng patotoo, special numbers, maging sa pag-aaral ng mga salita sa oras na ito, ay kami po nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Muli, unahan niyo po kami, bigyan ng katalinuhan, karunungan, bukas na puso, para sa iyong mga salitang pag-aaralan ay hindi lamang ito mapakinggan, kundi ito, Diyos, ay aming pong magamit sa aming buhay upang sa ganoon kami man sa mga panahon ngayon ay makita po namin kung gaano ka makapangyarihan, Panginoon, sa inyo pong mga ginawa, hindi lamang noon hanggang ngayon, because we believe, Lord, na kayo ay you're the same yesterday, today, and forever. Kaya salamat po, Diyos. Pagpalain niyo po ang pag-aaral na ito at kahabagan, Panginoon, ng bawat isa. Acknowledge po namin, O Diyos, ang ipong presensya at tulungan ipong lingkod, ibahagi ang mga salita, nandun ang kapangyarihan at mula sa inyo, sa tulong ng Banal na Espiritong sumasa amin, O Diyos. Nagkakatiwala po namin ito, O Diyos, panalangin, pagpuri, sa pangalan po ng ipong anak na sa Jesucristo, sa aming Panginoon at aming tagapagligtas. Amen. Okay, as I have said, our topic is about faith. Pananampalataya. So, 4 na sitwasyon sa buhay ang makikita natin dito. Una, mula sa verse 22 down to verse 25, makikita natin dito na kasama ng ating Panginoon ang kanyang mga alagad going to the place of gathering. Pero nung nandun na sila sa kalagitnaan ng dagat, ay nagkaroon ng masamang unos. Kung kaya naman, ang istorya ay mga natakot ang mga alagad ng ating Panginoon. Pero tingnan po muna natin yung bahagi ng Panginoon dito. Kasi pagdating sa pananampalataya, ay sa atin po ito Tayo ang titingnan ng Panginoon sa pananampalataya ito. Pero yung gagawin ng Panginoon na ating sinasampalatayanan, walang kaduda-duda. There's no question with regards to the power of the Lord Jesus Christ. Bakit po? Kung mapapansin po natin, ang ating Panginoon ay kanyang pinatigil ang masamang unos. Yung major ay kanyang pinahinto. Yan yung unang bahagi ng ating pag-aaral. Pangalawa, pinagaling niya yung tao na sinasaniban ng maraming masamang espiritu. Pinagaling siya ng ating Panginoon. Imagine mo, itong tao ito ay nakatira na siya sa sementeryo. Natutulog siya sa mga nicho. Dahil itong tao ito ay napakalakas dahil kontrolado siya ng napakaraming masamang espiritu. At ang pangatlo ay patungkol naman doon sa isang ruler of the synagogue. Ang pangalan ay si Jairus. At si Jairus, meron siyang anak na may sakit. Kung kaya naman, pinuntahan niya ang Panginoon at siya ay humingi ng tulong. Kaya na, nung sila ay parating na sa kanilang bahay, ang mga tao ay nagtatawa. Dahil nung sinabi ng Panginoon, huwag kayong matakot, at siya ay natutulog lang. Tumawa itong mga nandoon sapagkat alam nila patay na yung damsel o yung anak na babae nitong si Jairus. So ano makikita natin dito na binuhay siya ng ating Panginoon. Yung patay ay binuhay ng Panginoon.
At meron naman dito na babae, panghuli na ating makikita, na itong babae ito ay may karamdaman for 12 years. Inubos niya, inilustay niya yung kanyang kayamanan sa lahat ng mga doktor. Inuntahan niya ang mga doktor para siya ay pagalingin. Pero no avail, hindi po siya napagaling. Naubos na po ang kayamanan niya. Pero nung siya ay lumapit sa ating Panginoon, siya ay pinagaling ng ating Panginoong Hesukristo. So, ang isang karamdaman na hindi kayang pagalingin ng tao, ay kayang pagalingin ng ating Panginoon. Ang isang patay sa panahon ng ating Panginoon ay kanyang binuhay. Ang isang sinasaniba ng masamang espiritu ay kanyang pinalayas ang mga masamang espiritu. At yung unos, yung masamang panahon ay kanyang pinatigil. So makita natin sa bahagi ng ating Panginoong Jesucristo, we believe that He is all-powerful. Siya ay all-powerful. He is an omnipotent God. Hindi lamang siya makapangyarihan, kundi siya ay nasa lahat ng dako. He is an omnipresent God. Nasa lahat ng dako, maging sa oras na ito, alam natin ang Panginoon ay sumasa atin. Dahil sabi niya, 2-3 na nagtitipon, siya ay nasa kalagitnaan. Kaya pangako yan ng Panginoon. Nasa 2-3 na nagtitipon, siya ay nasa kalagitnaan. That's why He is omnipresent God. At besides doon sa dalawa, ay meron pang isa, yung siya ay all-knowing God. Alam niya ang lahat. Alam niya ang problema natin, alam niya yung pangailangan natin, alam niya ang solusyon, alam niya kung ano ang mangyayari sa bawat isa. Because He is an all-knowing God. Maging ang laman ng ating puso at isip ay nababatid ng ating Panginoon. Kaya alam niya ang lahat. Alam niya ang lahat. Ngayon, sa mga sitwasyon ng buhay, dahil dito, unang nakita natin yung masamang unos. Pangalawa ay yung taon na sinasaniba ng masamang espiritu. Pangatlo, yung babaeng, yung anak na namatay. Yung pang-apat, yung babae na inaagasan for 12 years, naubos na ang pera sa kahanap ng doktor para sa ipagilingin, pero hindi nangyari. Pero itong mga bagay na ito ay makikita natin kung paano silang tumugon sa ating Panginoon. Kaya nga ating pag-aaral is all about faith. Sabi ng Hebrews chapter 11 and verse 1, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ibig sabihin, the substance of things hoped for. Yung inaasahan natin, ang pananampalataya, ang siyang pinaka-substance. Ito yung kung meron kang orange, at kinatas mo yun ang substance. Kaya yung mga bagay na inaasahan natin, ang substance, walang iba kundi ang pananampalataya. Katulad ng Diyos. Hindi natin nakikita ang Diyos. Pero, because of our faith, we believe that there is God. Hindi natin nakita si Jesus Christ. Hindi natin nakita kung paano siya nagpagaling noon. Pero we believe that Jesus Christ is omnipotent, omniscient, and omnipresent because He is the same yesterday, today, and forever. Kaya yan ang ating Panginoon. Kung sino siya noon hanggang ngayon, kung nagpapagaling siya noon, nagpapagaling din siya ngayon. Kung siya tumutulong noon hanggang ngayon, tumutulong ating Panginoon. Kung nagligtas siya noon, ngayon ay nagliligtas din siya. Kung siya ay tumutugon sa mga problema noon, hanggang ngayon, tumutugon din ang ating Panginoon. Kaya nga, pananampalataya, ang hinihintay sa atin ng Panginoon, how we may respond to the problem. So what is the first problem? The problem is the storm. Yung pong masamang unos, yun ang problema. But how the disciples responded to that storm, to that problem. Ang nakakalungkot, instead na manampalataya sa Panginoon, sila'y nangatakot.
Nangatakot sila. Dahil sila ay lulubog na. Kaya yung mga alagad niya, imbis na pananampalataya, ay takot ang umiral. Kaya mapapansin niyo sa verse 25, and he said unto them, where is your faith? And they being afraid, wondered. Yun. And they being afraid. Kaya nung makita ng mga alagad, yung masamang unos, at sila'y palubog na, instead of believing the Lord Jesus Christ with them, that He is omnipotent, omniscient, and omnipresent, that He is all-powerful, nawala yung kanilang pananampalataya sa Panginoon. Bagamat kasama nila ang Panginoon during the time. Ano ang nakita sa kanila? Takot. And they being afraid, wondered. Namangha sila sa panahon na ang Panginoon ay pinahinto niya yung masamang unos. Pinahinto niya yun. Ang nakakalungkot lang, yung sabi ng Panginoon, where is your faith? Yan. So instead of responding with faith, they were afraid. Natakot po sila. So sa panahon din natin, kung may mga problema tayo, we have to respond to any problem by faith and with faith. Ayun, kaya ang pananampalataya ay napakahalaga. Ngayon, tingnan natin yung pangalawa. Yung pinalayas ng Panginoon ang masamang espiritu, mga masamang espiritu. And how this man responded to Jesus. Kung paano siya ay tumugon sa Panginoon nung siya ay pinagaling ng ating Panginoon. Kasi minsan, tayo ay pinapagaling din ng Panginoon. Tayo ay tinutulungan ng ating Panginoon. But how do we respond to the help of the Lord? Na pagka tinulungan ka niya, ano na ang gagawin mo? Mananatili ka ba na walang gagawin pagkatapos kang tulungan ng Panginoon? Etong taong ito, nung pinalayas ang masamang espiritu sa kanya, he responded with faith manifested by his service. Siya ay tumugon sa pananampalataya na pinakita niya sa kanyang paglilingkod. Bakit natin makikita ang paglilingkod? Anong sabi ng verse 38? Now the man out of whom the devils were departed besought him that he might be with him. But Jesus sent him away, saying, return to thine own house, and show how great things God hath done unto thee. And he went his way, and published throughout the whole city how great things Jesus had done unto him. Ayon, yun na makita natin dito. Siya ay tumugon ng may pananampalataya, kaakibat ng kanyang paglilingkod. So nakita sa taong ito ang pananampalataya sa pamamagitan ng kanyang pagsunod at paglilingkod sa ating Panginoon. So tayo ganun din, na sana kapag tayo ay tinulungan ng Panginoon, tinugon ng Panginoon ang ating panalangin, dapat ipakita natin ito sa pamamagitan ng ating paglilingkod sa Kanya. Na hindi natin ipagkakait yung anumang pwede nating magawa para mapaglingkuran natin ang Panginoon na tumugon sa ating problema. Ayun, kaya itong taong ito, tinugon siya at siya ngayon sa kanyang pananampalataya, ito ay nakita sa pamamagitan ng kanyang paglilingkod. And then, pangatlo, yung ruler of the synagogue, and his name was Jairus. Paano siya tumugon sa problema? Ang problema niya, yung kanyang anak ay may sakit, lumapit siya sa Panginoon, pero nung dumating na sila sa bahay, anong nangyari doon sa kanyang anak? Ang anak niya ay patay na nung siya dumating. But how this man, named Jairus, responded to the words of the Lord. Yung salita ng ating Panginoon. Paano ba siya doon tumugon? Paano din ba tayo tutugon sa panahon natin sa salita ng ating Panginoon? Ano ba ang sabi ng verse dito sa verse 15? Ayan, verse 15.
Alam naman natin yung story niya. Anong sabi sa verse 50? But when Jesus heard it, he answered him, saying, Fear not, believe only, and she shall be made whole. Kaya yung mga tao nandoon, sabi nung mga tao nandoon, sabi niya, huwag mo nang istorbohin ang Master, ang Panginoon. Kasi yung anak mo ay patay na. Yun ang sabi nung mga kasama nitong si Jairus. Huwag mo na siyang istorbohin pa ang Master, ang Panginoon. Kasi yung anak mo patay na. Pero anong sabi ng Panginoon sa kanya sa verse 50? But when Jesus heard it, He answered him saying, Fear not, huwag kang matakot. Believe only and she shall be made whole. Manampalataya ka lamang at siya ay gagaling. Wow! Imagine mo, patay na yung anak niya. Pero sabi ng Panginoon, huwag kang matakot, manampalataya ka lamang at siya ay gagaling. Anong nangyari? Ang babae po ay na bata, na anak ni Jairus ay gumaling po siya. Gumaling po. Bagamat yung mga nandoon ay kinuputya na siya dahil patay na nga. Patay na nga yung kanyang anak. Pero anong nangyari? Anong sabi sa verse 52? And all wept and bewailed her, but he said, Weep not. Huwag kayong umiyak. She is not dead, but sleeping. Siya natutulog lang, hindi siya patay. So, itong mga tao nakapalibot, sabi ng Bible, in verse 53, and they loved him to scorn, knowing that she was dead. O, kinukutya pa ngayon nila ang Panginoon dahil nga patay na nga yung batang babae na anak ni Jairus. Pero anong nangyari sa verse 54? And he put them all out and took her by the hand and called, saying, Maid, arise. Ikaw ay bumangon. And her spirit came again, and she arose straightway, and he commanded to give her meat. And her parents were astonished. But he charged them that they should tell no man what was done. You see? So ang Panginoon sa panahon na ito ay pinagaling niya ang isang patay. Ngayon ay kaya bang gawin ng Panginoon? Yes. Kasi nga, siya po ay the same yesterday, today, and forever. Siya po ay buhay magpakalampaman. Siya po ay nakikita niya po tayo. Ang panghuli, kung makikita po natin, ay itong babae na inagasan for 12 years, looking for a cure. Lahat na ng doktor pinuntahan niya para siya ay pagalingin. Pero hindi po siya napagaling. Pero nung siya ay lumapit sa Panginoon by faith, touching yung pong laylayan ng damit ng ating Panginoon, gumaling po ang babaeng ito. Imagine mo, siya po ay inaagasan for 12 years. At naubos na ang kanyang kayamanan. Pero, ito pong babaeng ito, dahil sa kanyang pananampalataya, siya ay pinagaling ng Panginoon. Kaya sabi ng verse 47, And when the woman saw that she was not hid, she came trembling and falling down before him. She declared unto him before all the people for what cause she had touched him, and how she was healed immediately. Kaya nung hinawakan ng babaeng ito ang laylayan ng damit ng ating Panginoon, the Bible says that she was healed immediately. Dagli siyang gumaling sa kanyang karamdaman. Why? Because she responded by faith and with faith. Kaya nga, yung pananampalataya ay talagang napakahalaga maging sa panahon po natin. Kaya anumang problema kinakaharap, pananampalataya pa rin ang ating pong gagamitin, that the Lord may be pleased. Ang Panginoon kasi malulugod siya kapag ang pananampalataya ay ginagamit po natin. Na pagkakatiwalaan natin na ang Panginoon ay makapangyarihan and nothing is impossible with Him. All-knowing siya, alam niyang lahat, anuman ang kalalagayan natin. And He is everywhere. Siya po ay omnipresent.
Hindi man siya natin nakikita dito, pero alam natin, ang presensya ng Panginoon ay sumasa atin. Bakit? Sapagkat sabi ng kanyang salita, 2 o 3 na nagtitipon sa aking pangalan, ako ay nasa kalagitnaan. So these are all the responses na makita po natin how they responded to the problem that they encountered in their lives. And today, how do we respond to our problem? Shall we respond by fear or by faith? Kaya ang salita ng Diyos ay patuloy na itinuturo para kung anuman ang problema ay we should respond with faith and by faith. Kaya noon hanggang ngayon, anuman ang problema kinakaharap, sampalatayanan natin ang Panginoon na alam natin meron siyang magagawa sa anumang problema ang kinakaharap natin. Sapagkat siya ay makapangyarihan, siya ay kayang bumuhay ng patay, kaya niyang magpagaling ng karamdamang halos wala ng kagalingan, kaya niyang magpalaya sa masamang espiritu, kaya niyang magpahinto ng anumang masamang unos sa dagat. Kaya yan ang ating Panginoon. So anything that we encountered in life, we should respond by faith and with faith. Sapagkat dito nalulugod ang Panginoon sa atin. Kaya sabi ng Hebrews 11:6, but without faith it is impossible to please Him. For he that cometh to God must believe that He is, and He is a rewarder of them that diligently seek Him. Kaya pag hinahanap natin ang Panginoon, nandun ang pananampalataya, ang Panginoon ay tumutugon sa ating panalangin sa Kanya. Kaya anuman ang problema kinakaharap ng bawat isa, maging sa pakikinig, ay tandaan natin, we should respond by faith and with faith. Because faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Di ba natin nakikita ang Diyos, pero dahil tayo nananampalataya, alam natin na meron Diyos, meron tayong Panginoon na tutulong sa atin sa anumang problema kinakarap, katulad din naman sa panahon na ito na ating napag-aralan sa Biblia. So hanggang dyan lang ang ating pag-aaral patungkol sa pananampalataya. Tayong lahat ay tatayo at pagkatapos dito ay umawit pa tayo ng isang awitin, pagkatapos ay magkaroon na tayo ng ating offering. Ayan. Tayo ay nanalangin. Ama namin Diyos na nasa langit, salamat po sa kapahayagan ng iyong mga salita. Katotohanan, Panginoon, ano mga problema kinakaharap sa buhay ay pananampalataya ang iyong tinitingnan. Tulungan niyo po kami, Panginoon, sa mga panahon na ito. Ang lipan ng Panginoon, ang problemang ito, ngayon ay in-extend pa ang enhance community enhancement. Panginoon, ito po ay hanggang May 15 pa. So, marami po ang nahihirapan because this is not ordinary, Panginoon, ang ECQ na ito. Kaya tulungan niyo po, Panginoon, bawat isa ng mga kinakarap ng problema ng bawat Pilipino, ng bawat tao, ay matulungan kami, Panginoon, ng iyong mga salita na maintindihan po namin na mayroong Diyos na makapangyarihan sa lahat, na kailangan na po namin sa palathayanan na siya ay makapangyarihan, na siya ay nakakaalam lahat ng bagay, at na siya ay nasa lahat ng dako nakikita ang bawat isa. Kaya po, O Diyos, salamat sa iyong mga salita, pagpalain niyo po ito sa puso ng bawat nakinig, at patuloy kang umilos, Panginoon, sa bawat isa sa amin. Sa iyong kapurihan at kaluwalhatian, Ama, ito ay aming dalangin sa pangalan po, Ama, ng pong anak na si Jesucristo, sa aming Panginoon at aming tagapagligtas. Amen.